Cheers! Tapos mong atab. Sorry. Sa hayo sa for the gala. Oh my gosh! Ba't kayo nakaaway me? Kasi makalabanik yang. Ay, way makakuan. For the gala, mga sus. For the kilay is life. For the lakad, mga sus. Kag magtunga taga ko. Pwede go. Ay, wala na ko'y kwarta kay orange. So hi mga sis, for the waiting ng aming foods for the dinner. Uy, ang ingay mo bi. Bobo. Wala ay error of meat. Oh, baliki pasway. Papilay man na. For the waiting. Oh my gosh! Hi ni. Kita mo. Bubu be. Pagdaon ka na. Kaon mo yan. For the chika mang. Mabay pag umagtin mo. Ingon naman. Yes, pag ngaon na mo yan. Ay, busog pa man niti. Uy. Pero grabe na si. Grabe nila ang pag-alaga. Mikno. Kailan sila naghahayakin. Grabe ng pag-alaga. Basta ang kuya. Gumawa siya. Yes, pag ngaon na mo yan. Ay, kanao. So pa mong good me. Ano sa what? Asa? Mag-dis. Magkuhan. Mag-travel all around. Triple AAA. All around Alalay. She's always Yeah, sure. Abat. OA mo, babe. Mabag ka po mo yun. Marcia, galupin pa yung sponsor na, no? Mga sis, for the waiting ng aming makakain. Pwede yung naman. Mga oy, pinagtaw. Pwede po dito sa Malbal kasi maliligo. Uy, kag, mag-waiting na po kasi sa aming pagkain kaya makakain. Naman siya vlog ng kilo. Ayun na mo, pinagalo ka. Pag English lang ka. Magkasabot-sabot. No reaction. No reaction mo, Omega. Tapos kaya nga pila na. Hangas o tila. We're done eating mga sis. Thank you very much. Ayun, natigabayan. Grabe naman po doon. Ano ba dyan ang table manner dahil? Same as usual. Ako kay table of content. Ito, may table naman ka magtanong. Nag-skirt in dito. Mira ka. Tupad. Tell what you old sweetheart. Minagay. So hi mga sis. So, oh my gosh, for the gala. So hi mga sis. So we are here now for the, oh my gosh. Oh, sige na, play naman.
Siguro sa ato eh. Ito po yung gitak yun din no. Atab. Sorry. Timing ko yung paglingin ako ni nagayto yung punta ko. Yes, nama. Ano kaya ba gamay niyo? Ito mo miko ah. Iya mata ka na dai. Siyempre, secretary ka na rin sa'yo. About that, ko din minsan. Hindi man ang gabi guys. Si Kimbo mo siya ni Kuno. Sino ni Kuno? What if Mix? Mabalik kung gato. Naglasa ako ng Laza. Pero, Si. Kadung yagi pag nyagi kami. What if po? No, di. Ito na. Takuan ko tayo mo. Ito na. Shima-shima. Palitan ako kung number dahil. Hindi lang kay gwapo ni Tanaw. Ang motor stand. Yung mga dyan na remember ni mo. Remember the day. Remember the day when there is a day. Tawa. Ano tabi? Security ko? At mga ikot tali yung lingko dari ko. Kapakam na itong tingka dari. May pala ko pang make niya ang bisa dyan. Day.